Sound check tayo. Okay, for today's video, maiiba ang makikita nyo ngayon dahil motovlogger si Boss GK nyo. Kita nyo naman walang nakaangkas sa likod, diba? O nabubulag-bulagang kayo, wala akong angkas. So hindi tayo babaerong ngayon, no? So papakita ko lang ang enhancement ng aking motor. Pupuntahan natin ang aking kaibigan na nagbebenta ng exhaust, full exhaust ng hinamo. So yan ang sinasabi ko, papakita ko sa inyo. Ito na siya. Boss, nandito na ako sa Cavite Street kasi magpapalit kami ni Boss Marty ng motor. Ito yung motor ko. Tapos hindi ko alam kung ano ipapalit na sa akin. So, kasi ito, iiwan ko sa kanya, papagawa na niya to eh. Anong motor yung papalit mo sa akin? Ducati? Puta. Kawasaki RS. So ito muna yung iiwan ko sa kanya. Ito yung papadrive niya sa akin. Ayun. Mag-angkas dyan. Pwede. Dito bawal lang. Bawal dito eh. Bawal dito eh. Dito pwede. Pwede. Sige, sige. May message siya lang. Oo, sige. Iwan ko na sa'yo. Okay. Sige. Boss, see you later, Boss Marts. Ingat po, ingat. Opo, ingat. Sound check tayo. Ano yan, papais? Pangalan yan. So yan, kinabitan siya ng silencer. So itatry naman natin namin silencer. Kickstart. Sound check tayo mga boss. Mga boss, may silencer naman. So, IC naman tayo ng IC. Tapos ang pinili ko na lang, itong Acura Provic. Para hindi masyado maingay. Kasi SC sobrang ingay eh. So ito, sakto lang siguro. Hindi nakikita si... Ang pangalan niya, Ace? Papais, ano? Hindi ko nakukunin, pakitanggal na. Until next video na lang, no mga boss. Maraming salamat sa panonood. Ingat!